Hello mga kamanay. Ito na naman po ang inyong Manay Cell Vlog. Ayan. Kumusta po kayo? Nawa po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan po. Napakaganda po pag mayroong tanim na papaya kasi araw-araw. Maganda po yan sa ating tiyan. Ayan. Hindi po talaga siya nawawalan ng hinog kasi kung baga sa sunod-sunod na siyang nahihinog, wala pong buto yung papaya na yan mga kamanay. Ayan, daming prutas, dito lang po yan sa paligid ng aming kubo. At yan po, may mga bayabas din po kami na tanim. Yan po, 3 years po yan, may bunga na kaagad. Nakuha ko lang yan dun sa puno ng aking papa. Maliit lang siya nung itanim ko. Ayan, ang bilis din pala niyang mamunga basta mataba ang lupa. Kasi matagal pong naging bakante itong lupa na to. Kaya kumbaga mataba po talaga ang lupa dito. Kahit anong itanim, mga gulay, kahit anong klaseng prutas. Yung rambutan ko po, nabili ko yon 2 years pa lang ng itanim ko. Ayan, may bunga na siya. Nagbunga na siya ng 2. Kahit yung mga ibang prutas namin, yung chiko, bunga na po siya. Tapos yung kagaya ng mangga, ayan, maliit pa po siya pero nabunga na rin yung aking mangga. Napakaganda pong manirahan sa probinsya kasi talagang may enjoy mo talaga yung alam mo yon, yung parang bumabalik ka sa dati. Ayan, mamitas ng mga prutas. Napakaganda talaga mga kamanay ko na mamuhay ng tahimik, probensya. Yan. Lalo na po dito sa lote namin. Medyo malayo po kami sa mga kapitbahay. Pero malapit po kami sa may highway. Yan. At talagang napakaganda pong mamuhay dito sa probinsya. Kasi matitikman mo yung mga prutas, mga sariwa, mga gulay, sariwang isda. Talagang nakakamiss po na manirahan sa probinsya. Yan. Talaga pong ayan, din po ako mga kamanay ng milon. Yan. Pampa-snack ko sa mga trabador kasi nagpapagawa po kami nagpapapinising po kami sa aming pinapagawang bahay katabi ng kubo. Pero later ko na po ipapakita sa inyo pag okay na po siya, maayos na siya, saka ko na po ipapakita. Pero mayroon po akong slide po na pinakita dito sa may ginagawa sa aming bahay. Pero pag tapos na po, saka ko po ipapakita lahat sa inyo. Salamat po pala sa inyong pag-subscribe, sa panunood nyo. Salamat po sa inyong lahat. Talagang masaya po ang puso ko na pinapanood nyo yung aking vlog. Kaya sana po wag kayong magsasawa na panoorin yung aking vlog. At ito mga kamanay, lagi akong busy sa araw-araw kasi nagtatanim, nagluluto, naglalaba. Alam nyo naman po ang isang nanay ng tahanan. Ayan po. Talagang busy po lagi ang inyong mga kamanay. Yan po, maggagata po ako ng tilapia na mayroong labong. Sarap po yan ginataan. Labong ng kawayan. Yan. Masarap po yung ginataang tilapia na may labong.
kami pong mga Bicolana, mahilig po kami sa mga gata. Yan. Kaya more on po talaga ng mga luto ng mga Bicolana, Bicol Express, ginataang gulay, laing, kung ano na lang po ang magata-gataan. Yan mga kamanay, panoorin nyo na lang po yung aking video na to mga kamanay. Maraming salamat po sa inyo, pinapauna ko na po. Thank you so much and God bless po sa inyong lahat. Sana po wag ko po kayong magsasawa na panoorin ng aking vlog. Yan po, God bless us all.